Okay guys, ito yung bago kong biniling lamp. Parang minimalist chandelier slash rustic style. I bought this from Shopee sa halagang 499 I think. Ito. Pakita ko sa inyo kung magkano siya. Mura lang and also napaka ganda ng design, napaka minimalist. Ayan. 466 pala. Ayan siya. So, start na natin i-assemble. Baklasin natin yung mga plastic and start assembling. So, naka-dismantle siya pag dinideliver. Kaya yung box niya is maliit lang. And all you need is pliers lang to assemble this product. Okay. And also napaka basic lang din ng wirings niya. Naka-series yung wirings nito. Yeah. So madali lang tong i-assemble. Siguro focus me 15 minutes to assemble this product. Madali lang siya. Ayan, kung makikita niyo yung wirings, series lang yung pag-wirings yan. Pag didikit-dikitin niyo lang tapos connect niyo na dun sa source, positive and negative ng power source. Tapos then tapos na, ayan lang. Basic lang. Ayan na. Ayan na yung kinabit ko na siya. So maganda.